Tayo tapok-tapok, kuragan dakot-dakot na lang sama kita. Sabog-sabog, 1, 2, 3. Asok, asok karap, 1, 2, 3. Asok karap, 1, 2, 3. Asok karap, 1, 2, 3. Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 choy. Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, Murag kogidogoy, kalangoy-langoy. Tayo tapok-tapok, muragan dakot-dakot na lang sa makita. Sabog-sabog, 1, 2, 3. Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy. DJ Dance. Hoy, DJ, pag-sure diha. Unggoy ang baby. Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Ah, pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, balor 5, tag 5 na tanan. Ah, pili, pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan tag 5, imong naong 5. Wate, wate, ito ako wate.
DJ Cam, Idol. Achop Boulevard! DJ Cam, Idol.
DJ Kim, Idol. Francis.
Salamat. Francis. Ayan, mahina yung aking internet. Ayan, mega love shout out sa inyo. Together with DJ Francis. Good morning. DJ Dance Rex. DJ. Siya ay mahina. Hello? Ayan. DJ Francis on the mix. Cute siguro ng pink lipstick. Nada na dati yan! May shipping? Aluoy sa karabaw! Aluoy kasi mong tabaw! Ayan, mega love shout out. Slow, anto. Slow. Ala! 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 Ay, nalagig labang! Ala! Ang tabaw! Ang hirap ng pangalan mo. Slot, lo. Sabahin ninyo! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Brand. Aluoy sa karabaw! Aluoy kasi mong tabaw! Pow! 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 Ala! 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 Ay, nalagig labang! Ala! Ang tabaw! Ala! Ang tao! Ang tao! Ang tao! Sabahin ninyo! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Brand.
Dali na mo mga amigo, kung ako nami kapaminaw o panayaw mo sa pag-upong sinata. Siniragod para lang ka malingaw, tikembo, sabay sa pagganaw. Dali na mo mga amigo, kung ako nami kapaminaw o panayaw mo sa pag-upong sinata. Siniragod para lang ka malingaw, tikembo, sabay sa pagganaw. DJ Chris. Paminaw o panayaw mo sa pag-upong sinata. Siniragod para lang ka malingaw, tikembo, sabay sa pagganaw. Dali na mo mga amigo, kung ako nami paminaw o panayaw mo sa pag-upong sinata. Siniragod para lang ka malingaw, tikembo, sabay sa pagganaw. Just ask the repeat. Our DJ. Karon, babae na pagod, sayo-sayaw, sabay sa panahon. May mga lubot, may pagkabigod, halos makita na ang ilahang sampot. At ang ibay, sa isang babay, ari-diri, problema matubay. Nagpipay-pay na, sayo-sayo na, ataw-ataw, ang gulo. DJ Arma Nigeria. Tutok sa sukarap, Middle fingers up. middle fingers up, tutok sa sukarap, Middle fingers up. middle fingers up, tutok sa sukarap, Middle fingers up. middle fingers up. Ayun, mega love shoutout po ako, Martin ng Buhay Bundok. Hello po. Hello po. Thank you po. DJ Arnold. Alam mahulog! Alam mahulog!
Hala, nahulog. Budot na. Ayan, thank you po, Kuya Coco Martin ng Buhay Mundo. Ayan, mega love shoutout po, Mami Leia Vlogs. Good morning po. Mega love shoutout po sa lahat, sabi ni Mami. Kuya Coco, mega love shoutout po, sabi ni Mami. Hanap ako ng my LS. Ayan, nag-LS ako ngayon. Nandito lang ang Shopee 88 Mega Plus Sale. Free shipping ba ang hanap nyo? Ngayon lang nakapag-LS ulit. BF lang sis, busy pa. Sige lang po, Mami, mag-breakfast ka lang siya.
Belpax doll. Aba, talagang ano ah. Good morning, Tol. Thank you. Parang hindi ka na nag-LS, Belpax. You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. Hello? Morning sa'yo, Tol. Mas maganda ka kaysa morning, Tol. Ay, ganyan, Tol ah. Kumain ka na ba, Tol? Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Share it naman. Hindi pa, Tol. Aba, kaya pala eh. Aba, kumain na. This is the best for you. Ayan, mega love shoutout po, Secretary ni PD na ayan, tamsak host. Thank you po, Mami Kaden. Good morning po. Nagluluto ako ngayon, Tol. Pinakamahirap lutuin, pritong itlog. Ayan ba yung pinakamahirap? Akala ko yan ang pinakamadaling lutuin. DJ RJ. Sayaw, Soy, matisoy, ang mga tisoy. Pura pugidongoy, kalangoy-langoy. Sayaw, takok-takok, pura kadakok-dakok. Dalag sa mangita, og samok-samok. 1, 2, 3, pasok ka. 1, 2, 3, pasok ka. 1, 2,
Sekarang cuy, saya makan cuy. Cuy, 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 makan cuy. Cuy, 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 makan cuy. Cuy, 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 makan cuy. Cuy, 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 makan cuy. Cuy, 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 makan cuy. Cuy, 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 makan cuy. Cuy, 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 makan cuy. Cuy, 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 cuy. Aba, wala si Mel ngayon, tol. Naka-BG lang si Mel. Mami Leia, mega nag-shoutout po, sabi ni Mel Alonso. Sekretary ng Gaming mega nag-shoutout po, sabi ni Mel. Ayan, o, lumabas na si Mel. Ayan, yung pakita din si Mel, sabi ni Ben Fox. Ayan. Nandyan pala. Oo, nakatago lang. Yan mawawala, imposible. Na-miss mo agad ako, Ben Fox, sabi ni Mel. Malinaw ba yung ano ko, boses? Tita Ma'am, mega love shoutout, sabi ni Mami Lega. Miss you, Mel. Awi. Para tuloy-tuloy ang anak. Malinaw boses mo, ikaw lang malabo. Hindi ah. Hindi ako malabo. Dancing to the beat with DJ Bobo Remix. Magaling na sana, Ben Fox, kaso nabagsakan naman ng bote ng 1.5 ng Coke. Ayan, nadagdagan ng ano. Dancing to the beat with DJ Bobo Remix. Dancing to the beat with DJ Bobo Remix. Yahoo! Ayan, mega lang
Indaytep. Ayan. Mega love shoutout sa'yo, sis. Mega love shoutout Mel Alonso. Sabi ni Secretary ni Hayden. Ayan, thank you, sis, ano? Inday. Kamusta na? Mega love shoutout Mel. Sabi ni Secretary Inday. Sabi ni host pa ito, malag daw yung bote. Mega love shoutout kapatid ni Taytep Ayi. Sabi ni Bentax TV. Yahoo host. Ayan. Thank you, sis. Asan si host? Hindi kita. Hindi pa ako nagpapakita. Sis Indaytep, mega love shoutout. Miss you. Sabi ni Mel. Ang laki ng sahig, Mel. Bakit sa paa mo pa? Sabi ni Bentax TV. Kaya nga, bakit sa paa pa pinabagsak? Nadagdagan tuloy, imbis na mga gagaling na nadagdagan. Bakit nangingialam ka, Bentax? Kung gusto ng bote sa paa ko, bumagsak. Oo nga naman. Miss you, sis Mel. Sabi ni Secretary ni Indaytep. Ayan, thank you, sis Inday. Minsan lang kasi ako nag-LS. Tawag tuloy si Ben pa. Busy sis, Inday, hectic ang schedule. Kaya hindi makadalaw sa'yo. Uy. Di nga, Mel. Tawa ngayon si Mel. Ayan, kumain na yung kakain. Kain tayo mga tol. Ayan, kain ka ng marami Bentax. Bentax, ayaw kumain.
shoutout po, Joel na makahiyang vlogs. Ayan, thank you po. Mega love shoutout po, host. Ayan, mega love shoutout po sa iyo. Ayan, meron ka ng jacket. So well. Thanks, family. Ayan. Thank you po, Joel na makahiya vlogs. Mega lang siya ng Thanks, family Yahoo. Sabi ni Vertax TV. Ayoko nang itik rin, Vertax. Ayan, thank you, sis Inday. Harang, ayan, mega love shot ng King Viper PH. Ay, nasa harang pala siya. Salamat po sa jacket mo. Ayan, libre lang po ang jacket dito. Ayan, magpapakita na po ako. Ayan. Mapakita ko muna yung mic. Alam ko nasa harang ko si King Viper. Benpax, alis na tayo. Nagpakita na si Ho. Tara na, Ben. Benpax, mega love shoutout, sabi ni King Viper PH. Uy, sana punta nyo. Aalis na nila ako. Dumating na ako. Alis na kayo, sabi ni King Viper. Nagpakita kasi ako sis. Ayan, mega love shoutout po sa Notay Bigo Nation. Sabi ni Joel ng Makahiya Vlogs. Ayan, mega love shoutout po sa iyo, Joel Makahiya. Huwag mo ngayong mahiya. Aalis na kami, King Viper. Sama ka ba? Nasa harang ka nga ako Nasa harang ka siya. Tumawa si Joel. DJ Josh Abes. Ba't parang Dededeng, mega love shoutout, sabi ni King Viper. Ayan, mega love shoutout, Jens Aguilar. Ayan, thank you po. Wala ba mail? Sabi ni Benpax. Joel Makahiya, by vlogger. By Dede
Dede. Love, thumbs up. Ayan. Mega love shout po, Mami Lachas. Mami Lachas. Kim Viper. Yan, sabi ni Joel. Mami Lachas. Dede. Sabi ni Ben Max TV. Mega love shout out po sa inyong lahat. Mami Lachas, mega love shout out po, sabi ni Mel Alonso. Jen Aguilar, mega love shout out, sabi ni Mel. Aguilar. Mel, mega love shout out, sabi ni Ninang Mami Lachas. Aba na na. Bakit kaya nag-drown? Ayun, nakapasok na din. Mega love shoutout King Viper PH. Mamu present. Ayan, sabi ni Sis King Viper. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Thank you po. King Viper PH, nakita mo na mic ni host? Tagal mo nakapasok, King Viper. Mahaba yan tayong harap. King Viper, mega love shoutout sa very good. Sabi ni Mami Lachas. Haba din ang harap dito. Harangan na. Oo. Ano pinapakita mo? Mic o ikaw yung mic? Anong meron sa mic, Santa Mel? Sabi ni King Viper. Maganda yung mic. Yung mic lang ipapakita ko. At taka na nga host na matuwa kami sa'yo. Naku, walang matutuwa sa akin. Boulevard. DJ Rams. Sa kuno? Chop Bolivar! King Chopo Boulevard. Hindi ko magpa-sponsor
Dancing with the beat. We DJ Rich. Malapay Disco. King Viper, sige, sponsor ako sa'yo ng speaker na lang kasi pag V8, baka hindi tayo na-sure na masasakot buong mukha mo. Mega love shoutout Team Galan. Tamsak ng host, good morning ngayon. Maraming salamat. Team Galan TV. Ayos Santa Men. Baka pati katawan ko sa ako pang speaker. Ayan, Team Gala, mayroong hanang jacket. Yun ang the best King Viper, sabi ni Mel. Dati kids sa nakapin host. Ayan, thank you, Team Gala TV. Baba ka ng bahay mo. Type ka lang ng Terry, bababa ka ni Night Mode. Sis Jerome, mega love shoutout, sabi ni Mami Leia. Ayos yung Santa Mela, di na sila magre-request na magpakita ako. Ayan, nagpa-positive Gala. Galain natin ang kanyang bahay. Sabing with adventure, malapit na siya mag-graduate. Ayan, punta, Team Gala, punta ka kay Totoy Vivo Totoy Vivo ng New Zealand para makagraduate ka. Gusto mo. Mamaya siyang 11:30 yata si Totoy Vivo ng New Zealand. 11:30 siya. Salamat host, ayan. You're welcome, Team Gala. Tumala ka ng tumala para yung banana dumami. Ayan, ikit ko sa iyo ang aking main.
Mami Lea, mega love shoutout kasi na hindi na ako nakipagkwentuhan sa LS mo kagabi. Maaga ako nakatulog kaya party lang. Wala nang dahilan sis Jerome. Ano, deal speaker na lang. Okay lang yung sis Jerome. May meeting din kami kagabi. Seryoso ka, Santa Mel. Ayan o. Mama Jack, dikit. Ayan, sabi ni Kim Lola. And Pax, ano ne? Kim ka na, dance sa'yo, sabi ni Mel. Nag-LS ka pala si Mami, Lea kagabi. Parang, hindi ko nakita nag-LS si Mami. Ayan yung pinababa ni Nightball si Tita Mel. Ayan yung kanya. Mel, on the way sa iyo, bahay mo. Ayan yung binababa ni Nightball, Tita Mel. Aso, sarap. Oo, Tita Mel. Hindi ko din alam. Mami. Mami Lea, saan siya narinig at ako nag-sleep kagabi mga 12:30. 12:30. Okay, host. Ayan, thank you, Team Gala TV. Kumusta mo graduate? Pumunta ka kay Totoy Vivo ng New Zealand. Okay lang yun, sabi ni Mami Lea. Walang problema, sabi niya. Mami. Ando naman. Alagad ni Yorwin naka-busy ako. Mas maraming kay Kuya. Pareho tayong Mami Lea pag naka-LS. Ako hindi ko rin alam. May lalasyon, hindi ko makita link mo. Hindi ko kasi alam kung ano yung night coat mo dito. Ito yung kay Tita Mel. Binaba ko, Team Gala. Team Gala, okay lang. Pamas ko na yan sa'yo yan. Okay, watch na ako. Ayan, sabi ni Team Gala. Ayan, thank you, Team Gala. Napaagang pamas ko, sabi ni Mel. Team Gala, okay na. Okay, watch naman. Pa-watch naman dyan, sabi ni Mami Lea Vlog. May new upload ka, Mami. Team Gala, huwag ka maalis. Kadikitan kita 15. O, ayan, sabi ni Mel, bigyan ka lang 15 banana.
Team Gala, wag ka daw aalis at bibigyan ka ng 15 banana ni Mel Alonso. Wow, thanks po. Yan, welcome. Basta pa, punta ka rin mamaya, 11:30 kay Totoy Vivo ng New Zealand para makapag-graduate ka. Wait lang ha, may gagawin sandali. Team Gala, wait lang. Mga 5 hours lang ako mawaki. Wala ka kasal kami. Ang tawin sa'yo, Leia, sabi ni Team Gala. Punta ko nga. Yung bread pudding, simple Bats test. Wait lang BG muna. Stay home lang sis host. Ayan, sabi ni Mami Latches. Ayan, thank you po, Mami. Stay home, Benpax TV. Thank you, Tol. Kumain ka lang dyan. Team Gala, bahay. Ayan. Ang sarap. Ayan, sana ka, Mami Leia. $9.15, Team Gala. Sabi ni King Viper. Taksa, kaya na? Paggawa ng cooking ni Mami Leia. Sarap na, no? Sarap ng cooking. Team Gala, bahay. Ayan, Team Gala, baba ka lang ng bahay. Dapat yung na lang, yung bahay na lang, Team Gala, para tuloy-tuloy yung pagdikit kalembang lang. Wag na yung video, Team Gala TV. Salamat guys sa inyo, lalo na sa iyo host. Ayan, welcome po dito, Team Gala. Para dikit kalembang na lang, Team Gala. Dire-diretso.
Sige po, di na ako magbabakas. Ayan. Taga-Kawit Cavite ka, Tinggala TV. Bahay Tinggala, baba ng bahay. Baba ko ka ho. Ako na nga lang. Taga-Cavite Imus. Caviteño ka ba talaga? Caviteño ka ba talaga? Sabi ni King Piper. Basta mamaya team kaya kung hindi ka man busy, punta ka kay Totoy Bibo ng New Zealand para makagraduate ka ng 1K. $11:30 yung nag-start.
Sabihin mo lang name ni Daddy. Graduate daw. Awi, nagpakulay si Jens Aguilar. Ayan, thank you, sis. Awi. Ayan, thank you, ano, Jens. Sa iyong pakulay. Jet Aguilar, baka mauusan ka pag sa akin na. Mas malaki yung sa'yo, Bel. Ayan, thank you, Jet Aguilar. Mega love shout out! Rachel Rina. Hey, hi DJ Will. Papa-advise naman about sa pag-ibig. Wala akong pag-ibig, Rachel. Mag-a-advise pa ako. Oy, Rachel, don't call me ma.
Host, nag-call center ba kayo dati? Hindi po. Mukha ba akong call center? Kamukha nyo kasi yung taga-ex ko, nakasama ko. Marami talaga ang kamukha. Ayun o, call center, sabi ni Mary. Mukha bang agent call center si hosting gala? Kahawig pala, sabi ni Tim Gala. Sabi naman kahawig. Oo nga po yung formahan niyo sa call center. Sana call center na lang. Ball center siguro okay pa, Charmos. Loka ka, Rachel. Formahang taga-Bill Air. Kala niyo lang yun. Sacha, kamusta ka na? Buhay ka pa pala, sabi ni Melvin. Pero channel karamin kalembang all, ayan. Ayan si Piron Channel, ayan yan, pangat program po yan. Team Gala. Kung gusto mong gumala sa kanya, ayan. Ano siya, 5:30 Pinas time. Thank you, si King Viper. Ano na Satcheng? Uy, PM ako, Rachel. Daryl Kalembang all, ayan. Thank you, Team Dala, sa mga ticket mo dyan sa mga night boat. Host, maraming salamat sa iyo at mga alagad mo. Babalik ako sa LS mo. Mag-grocery muna ako, host. Baka mag-lockdown sa amin. Thanks, guys. Ayan, sige. Team Gala. Ingat. Oo nga, magla-lockdown.
Sige, ingat ka, Team Gala. Basta mamaya kung pick ka, basta punta ka kay Totoy Bibo ng New Zealand, basta makagraduate ka. Ayan, ingat, Team Gala. Ayan, basta bibigyan ka ng 50 banana ni Mel Alonso. Globe Extreme pa jacket. Ayan. Bago. May bago siya. Team Gala, Dan. Ayan. Tingnan natin yung banana. Oh, ayan. 9:25 na siya. Home Sorb. Tamsak host. Ayan, mega nag-shoutout sa'yo, Home Sorb. Majakit. But Home Sorb. Magamit ka ng Sorb. Nag-grossy na si Gala Santa Mel. Ayan, sabi, sige, invite. Nag-ano ka? Ano, si Jerome, nag-premiere ka? Ay, ano lang. Akala ko premiere. Upload. Natanghala talaga ako. Hindi, upload lang yan nga. Kung ano ko nga eh.
pinapanood ko. Pati si Chicken Cardo, nagbodots na. PLDT Home, ayan, thumbs up. Tataan na talaga ako. May PLDT na si Mel. Reggie Flores Remix. Pang Malakasan, Santa may lahat yatang network meron na. Oo nga. Team Galadan again. Ayan, Mami Lea. Thank you po sa kaway. Galadan. Ayan, mega love shout out. DJ Favor TV. Hello po. Ayan, mega love shout out sa iyo. I will never let meron ka ng jacket, DJ. Sky Fiber, thumbs up. Ayan, ilalagyan ko yung mga ninja mo. Jacket. Si Kuya NSB, naalala ko dyan sa music na yan kasi yan yung laging tugtog niya sa ala niyang dati. Hindi na ako nakakapunta kaya kay Kuya NSB. Salamat po, patamsak ko. Ayan, pakiunahan ko yung DJ yung nakapit. Pakitamsakan din po. Ayan, pupuntahan ko yung binaba. Ay, baby pa yung bahay mo. DJ Bar, TV. Hello po, welcome po. Dito ko sa mo, hello po, welcome po.
O, dikit-dikit po. Ayan. Unahan mo, DJ, yung Paper TV, yung nakape. Ayan. At kung hindi ka busy, puntahan mo sila kapag nagla-live stream. At gala-gala ka parang dumami ang iyong banana. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Pang 102. Kaso bakit off yung comment mo? Hindi kita makalembang. Kiss Mark, that's City. Ayan, take a kiss. Jerome. Mel Tababangis. Thanks ako. DJ Tepper, pakiunahan mo yung nakapin. Ayan, may jacket ka na Mel na mabangis. Naka-off comment baka 4 kids. Hindi na siya 4 kids, baka lang, hindi lang niya na-open yung comment. Opo, oo, opo. Mel na mabangis. DJ Tebo, tigitan mo din yung nakapit, ha? Nagbibigay din niya sila ng banana. At para yung banana ay madagdagan. Ayan, nagbaba ng bahay. Sige yung Viper. Pakidikitan DJ Mega love shoutout Chorex Vlog. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Dante Diabalos. Okay, basta mag-iwan ka lang ng bakas DJ Keber TV para mabalikan ka. At yung nasa unahan, si Totoy Vivo ng New Zealand, at puntahan mo siya kasi nagbibigay din siya ng banana. Thank you, Jorex Vlog. Kamusta ka na? Everyday ka ba nag-LS? DJ Neighbor TV, dance sa'yo. Sabi ni Mel na mabangis. Ayan, type lang ng steady. DJ 103, sabi ni Sis Jerome. Ikita mo din yung mga binababa nila. DJ Tebor TV. Para
DJ, tikitan kita mamaya. Wait lang, sabi ni Mel na mabangis. DJ Rams, Idol. And it goes a little something like this. Ayan, dala ko sa ano mo, lingga mo, Jolet. Lanao del Norte, Mix Club. Ayan, mega love shoutout, Dan. Direct Charity. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Dan. Thank you, thank you. Mega love shoutout, Diana Rose. Gambiana. Thank you po, Diana Rose. Mega love shoutout, Ma'am Diana. Sabi ni Mel na mabangis. Salamat, Dan. Sa iyong pa-heart-heart. Lanao del Norte, Mix Club. Tamsak mo, Mel na mabangis. Ayan, sabi ni DJ Tebo TV. Ma'am, pwede mo magbaba ng bahay? Sure, ibaba mo yung bahay mo. On the mix. Type ka lang ng Terry, bababa ni Nightbot ang iyong bahay, Dan. Do it. Kung may lang ipapasok mo. Dikit na ako sa'yo, Dan, eh. DJ Tebor Dan, ayan. Thank you sa pa-YT DJ Tebor TV.
Opo, ma'am. Matagal na po ako ulit na rin ako sa LF. Oo nga, naalala nga kita. Wala yung man, si Nightbot. Ayan, baba ka ulit. Alipin na mag-type ka ng Teddy. Kita ko binaba naman yan sa'yo. Do it. Meron yan si Nightbot. Teddy, hindi mo ba naalala yan si Dan? Yan yung umuwi na pero ayaw umuwi dahil hindi na wifi sa work. Oo nga, naalala ko nga siya. Pero nakita ko rin yata siya kay Kuya. Dan ako sa media moment. Sino yan? Anong sino yan? Dan. DJ Edwin on the mix. Tama ba kami yun? Ikaw yun? Yung yung makulit na aalis na pero hindi pala umalis. Kasi nalip ko na yung wifi sa work. Yang nagsusumbong. Nagsusumbong? Hindi siya nagsusumbong. Ikaw yung diba? Yung bago pa lang. Pero tumutulong ka na. Dan, sumbong agad, sabi ni Mel. Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. Nakita ko nga siya kay Kuya dati. Pasok ka na dito. Saan? Yan yun ang kulit-kulit. Sabi niya, i-add mo ako sa FB. This is Team Destruction, powered by Carlos Mix. Salamat, ate. Salamat, ate mo. Cutie pa ako. Salamat, thumbs ko. Ayan. Thank you din, DJ Tebor TV. Ayan, ingat-ingat sa work. Maka-ate naman. Ako din, paan. Oo nga, ayun, diba? Ibaba mo yung bahay mo dyan, Dan. Para yung lalaki yung mo, banana, puro ka dyan.
Ayan, binaba kanina 8 bot. 161 pa lang. Hindi ka nanginisda. Para ang tagal ng banana mo. Wala man kasing ibabahay. Ibang bahay ba gusto mo? Thank you, sis Diana Rose. Terry. Ayan, mega love shoutout you, Sam John. Morning host, good morning po sa inyo, Susan. Ayan po, kung may jacket na po kayo, type po kayo ng Terry para ibaba po kayo ng Nightbot. Yusan. Ayusan. Terry, add mo daw siya sa FB. Pagtapos edit mo, unfriend mo rin. Ayun. Hindi ko nakita. Mel, grabe man. At tapos unfriend agad. Wala man lang moment. Gusto may moments. Dito na yung moment, Dan. Sabi ni Mel. Tita Mel, Timmy Food Pack, Lodi, basukli na lang, madam, sabi ni Yusan. Ayan, Yusan, pakiunahan po yung nakapin ang mga premier po. At bakasan lang po ninyo yan at babalikan sa kayo. Sana maka 170 ako now kasi sabi ni Kuya Yerme, pag naka 170 ako, pwede na ako mag-graduate ng grade 2 mamaya sa LS niya. Ayan, ilan na lang ba? 161. 9 na lang ang kulang. Ayan, dinigitan ka na ni Yusa. Di ano ka na ngayon? But 161 pa din.
Ayan, patikit ako ng binaba ko. Ikaw lang sapat na. Dan, magsinipag ako. Dikitan kita. Ako din, pag sinipag. Yusan. Iwan ko kayo ng bakas dun sa ano. Hindi naman nadagdagan si Dan. Sabi ni Yusan, Dan daw. Mel, magka-time ka na. Umaya, pag sinipag pa. Mel, baby, please. Baby daw. Pakain mo na ako, Dan. Kaso pagtapos ko kumain, hinaantok ko, Dan. Kaya 50-50 po yung sipag ko. Nambobola na nga ako, yung maliit eh. Bola, nambobola na daw. Adan kasi yung Yusan. Yusan talaga, oh. Hindi ko siya dindigan. Pala siya. Sabi niya, Dan daw. Dan, hindi naman. Ayan, mega lang siya na. Thanks, yan. Love. Kanina ka pa naka-stress? Opo. 2 hours na ako. Pwede na. Dan, sa pabibi mo, mas pinamad ako. Boss Pians ko, sabi ni Mel. Thank you, Mommy. Boss Mel. Dan, drive daw, sabi ni, press Pians up. Pians up. Sis flat. Sino sa sis flat? Anong flat? Hi, Ma'am Gantubian, sabi ni Dan. Ayun, no. Nampopola na talaga si Dan. Bulero si Dan eh. Kind of mood. Thankfully, she's found Tita Tim, who's in a so done with Manila, I'm selling my car and moving to Palawan kind of mood. Whatever. Mel, yung flat, kakatulog. Boss Pians, kagigising mo lang, sabi niya. Mami Laya Vlogs, Pians. Upo, Dan, dikit na po pala tayo. Oo, kay Kuya Yormi yan galing eh. Si Dan. Boss Men, sana nga kagigising ko lang.
15 ako dito. Baka matuluyang hindi kasi pag. Mega love shoutout ko, Inday Rosa. Ayan po, Inday Rosa. Meron po kayong jacket. Tampan, full foot pack, Lodi, pasulin na lang, madam. Thanks ka, kay Andres. Thank you. Di ko nabi. 12 a.m. na, boss man. Oo nga. Tanghali na. Dan, dikit natin to. Walang pag-asa, Dan. Kaya manlambing ka muna kay Mel. May 15 daw siya. Si Mel ang buhay ko. Mulayin ko rin si Boss Pian. Sabi ko sa'yo matulog na eh. Alam ko na hindi pa dikit kay Dan ang universe ko. Ayun o, may universe. Boss Mel! Ikaw daw ang buhay ni Dan. Sabi ni Dan. Teka, check ko. Hi, Idol! Ganda mo, Idol. Sana all. Si Inday Rosa, oh. Maganda rin naman si Inday Rosa. 5 ka ng Daddy Inday Rosa at puntahan ka namin. Ako masaya sabihin na 162 Dan, sabi na universe ko, hindi pa dikit. Ayan, magpapagraduate din siya kay kay Kuya Yorme ng 200 mamaya. Inday Rosa. Baba ka lang ng babae. Itodo ko ng universe sa'yo. Sabi niya ni Sam Diaz. Nawala na tuloy si Mel. Ayan, mega nag-shoutout or ragal sa aking TV. Kung si Mel ang buhay ng
ikaw ang universe ko, sabi ni Dan. Good morning, Oran Kakit TV, Kuya. Thank you. Bago maganon si Dan. Dan. Manay na in love. Morning, sabi ni Kuya Oran Kakit TV. Dan, ikaw naman ang papatay sa amin. Sabi ni Mel. Earth. Ayun na sa Earth. Mel, kain ka na. Sabi ni Dan. Ayan, nagbabasa si Inday Rosa. Inday Rosa, pakiunahan ko yung nakapin. Ayan, thank you po, Inday Rosa. Ayan, pang 595 po ako sa inyo, Inday Rosa. Thank you po. Thank you po, Ate Inday. Banana lang ang kulang mo, Ate Inday, no? Tataas ka ng mga daba, alam mo eh. Use mo eh. Manay in love, watch out. Sabi ni Jupiter Bian. Oh, pwede ba po ng premiere? May premiere ka, Kuya Rago? This juicy beef patty is the Sure, why not? Coconut. Si Charu, thank you. Kain tayo, sabi ni Mel. Sige. Wag, ayaw mo. Hindi Gusto ko nga eh. Ako na lang magbababa. Birthday prank.
Patamsak po ako ng binaba ko. Ayan, maraming salamat. Premier 2 yan ni Kuya Uragon. Kailan ang iyong pag-ibig? Naman mo wala. Ayan, 170 ka na, Dan. Pwede ka na magpag-graduate kay Kuya. Saka lang mo, sakay lang mo, huwag kang maalis. Wala kang ano dyan. Andyan sa Teddy Boy mo. Ano? Wag kang ano dyan. Teddy Boy nandyan. Oo nga, alam ko. Naging ano na lang tuloy, birthday prank. Padamsak po ako sa binababa ko. Pati yung nasa nakapin ha, bakit tamsak ka? Thank you. Mel, may pa-heart si Dan. Bluetooth yan, siyan. 171. Ate Inday, patamsak naman po ako ng mga premier. Thank you. Salamat yan, Dan. Dan. Pakitamsak ka niyang binababa ko. Ang pag-ibig na hinihintay, puso na ng bayan, kahit saan, ngunit ngayon hindi na ikaw. Saka na iba Dan, Tribe, busy ako, universe muna uli. Sabi ni Tres. Oo nga, busy yan si Tres. Ayan, thank you, Tres. Magpapagraduate din naman yan, mamaya doon. Tres, out muna ako. Sorry, okay lang, Tres. Salamat. $62 Tres. Ayan, maraming salamat, Tres. Love you. Salamat, sabi ni Dan. Ayan, ano ka na? 171 ka na, Dan. Puso'y nalumayan, kahit nagang ngunit ngayon nandito na ikaw. Ang pag-ibig na hinihintay, ang hinay sa buhay mo. Padamsak ako, Dan. Tita Mel, Dan. Yung nakapin. Thank you po, Ate Inday Rosa. Kay Kuya Yorn, may ka na lang ibigay ang colors ko at weekdays Danle. Ayan, sabi ni Tres yan. Ate Inday, pababa ko ng bahay mo.
Ayan, mega love shoutout sa Nasis Kambal ni Kusina. Tusok again. Ayan. Tusok again si Kuya Oragon. Dagdagan ko sis Inday. Dagdagan ko ng 4 para na? 600. Ayan, sis Inday, ano ka na? 600. Wow! Congratulations! Copy tayo, host. Ayan, sige lang, Kuya Oragon. Nawala si Mel. Kumakain si Mel dan. Huwag ka mag-alala, hindi kayo iiwan nun.
Paragon Dragon TV na dikit, sabi ni Ate Inday. Thank you, Sis Inday. Ayan, 600 na po kayo, Sis Inday. Dinagdagan po po ng 4. Thank you po sa lahat mga idol. Ayan, thank you din po si Sinday sa pag-stay mo. O, sasan ka? Andito. May naayos ako eh. Bakit kaya? Ayaw kumana. May ayaw kumana. The Creator has a name, and He tells you to call upon His name in prayer. Few people know that name. Lumabas ka dyan. Kaya napupunta ka eh. Ayaw mong lumabas. May inaayos ako. Ayaw kumana. Thank you po si Sinday.
easy peasy.